naranasan niya na ba yung pakiramdam na ayaw mo nang mahiwalay sa isang tao? Yun bang hindi kompleto yung araw mo kapag hindi mo siya kasama? Kapag hindi mo siya nakikita? Yun bang laging may kulang? Iwan ko ba? Basta ngayon, ang alam ko, masaya ako. Masaya ako na kasama ko siya. Pero ganun din kaya yung nararamdaman niya? Sige tol, maraming salamat. Kailangan ko lang kasi. Kailangan ko rin makapag-ipon ng pera para na rin sa pamilya. Alam mo, nandito sa probinsya, hirap makapaghanap ng trabaho. Sige, tamang-tama at naghahanap itong amo namin ng bagong trabahador. Hayaan mo at ire-recommenda kita. Sige tol, maraming salamat. Balitaan mo na lang ako ah. Ayos ka. Kailangan. Hindi na kasi sapat yung kinikita yung nanay at tatay para sa pamilya. Kaya kailangan ko na rin kumilos at tulungan sila. Pero di ba? Alam ko. Alam ko namang ako na lang yung natitira mong pamilya. Kasama mo. Nangako ka sa akin. Na andyan ka lang para sa akin. Na hindi mo ako iwan. Nangako ka na magkasama tayo sa lahat ng bagay. Hindi na tayo mga bata, Henry. Habang tumatanda tayo, mas natagdagan na yung mga responsibilidad natin sa buhay. Tsaka, kasama ka naman sa mga plano ko. Bakit, Nico? Ayaw mo na ba sa akin? Sawa ka na ba sa mga araw-araw na itukulit kita? Sa mga araw-araw na inaabala kita? Di ba magkaibigan tayo? Kung hindi ko pa narinig, wala ka nang balak sabihin sa akin. Hindi naman sa ganun. Mali yung iniisip at sinasabi mo. Akala mo ba madali lang para sa akin ang lahat? Na umalis dito? Naiwanan yung mga bagay na nakasanayan ko? Hindi ganun yung katali, Kendrick. Isa ka sa mga bagay na ayaw mong iwan dito dahil alam ko pati isa ka lang. Isip ko pa kung ano mangyayari sa'yo pag wala na ako na laging nakagabay sa'yo. Pero Henry, bukod sa'yo magpamilya din ako. Kailangan na natin kumilos at tumayo sa sarili natin mga paa. At sana ganun ka din. Alam mo, Miko, wala kang isang salita. Para ka din mga magulang ko. Pare-pareho kayo lahat. Bigla na naglaho at iniwan ako. Miko, tignan mo yung crush ko, ang gwapo. Miko!
Parang wala naman akong kausap. Miko, parang balisa ka dyan. Parang ang lalim ng iniisip, ha? Nag-aalala lang kasi ako. Bakit ka naman nag-aalala? Tungkol saan naman at kanino? Aalis na kasi ako. Magbabakasakali sa Maynila para magtrabaho. O di mainam. Mas maganda para masubukan mo at mahanap mo kung ano ang kapalaran mo. Kaysa naman nandito ka, wala naman nangyayari sa'yo. Iniisip ko si Henry. Si Henry? Ano namang punik ni Henry sa pag-alis mo? Ayan ah, parang nagdududa na ako sa inyong dalawa. Kung ano man yung iniisip mo, ikakamali ka. Iba ang sinasabi ng bibig sa kinikilos mo. Amoy na amoy ko na kayong dalawa. At saka, hindi ako nagkamali ng kutob. Kaya Miko, wag ako. Pwede ba Miko? Yung mga ganyang-ganyang galawan nyo. Basang-basa ko na simula noon-noon hanggang ngayon. Sabi ko na nga ba eh, dito ka lang naman nagpupunta pag wala ka sa inyo. Wala ka namang ibang kaibigan na pupuntahan kundi ako. Tapos, magtatampo't magagalit ka pa sa akin. Oh. Ayan. Ganyan nga. Para ka talagang bata. Alam mo, naiintindihan naman kita. Intindihan ko yung mga pinagdaanan mo. Yung mga naranasan mo sa buhay. Akala mo ba, hindi ka kasama sa mga plano ko? Kaya ako magtatrabaho. Kasi kasama ka sa mga pangarap ko. Kasi, pamilya kita. Para na nga kitang kapatid, di ba? Kapatid? Oo, kapatid. Parang di na nga kapatid eh. Kaya ano? Jowa. Sana nga totoo. Ano yan? Wala. Basta, lagi mong tatandaan. Dito lang ako palagi. Tsaka, isang request lang naman sana ako. Hindi naman mahirap kung ihilingin ko na sana kung pwede lang. Gawin nating memorable yung mga araw na dadaan. Kasi malay mo, bukas makalawa, paalis na ka pa Maynila. Kaya, ano, bukas. Thank you.
Pero kapag ikaw ang kasama ko, pakiramdam ko hindi ako tumatanda. Basta, saya-saya. Matanda ka na. Kaya kailangan tuparin mo na yung mga pangarap mo sa buhay. Mahalaga. Sama mo rin ako sa mga pangarap mo. Doon pa lang, masaya na ako. Parang kailan lang, no? Ang hirap lang isipin na darating tayo sa punto na buhay natin na kailangan na natin maghiwalay. Marami akong bagay na kasanayan gawin kasama ka. Kaya dapat masanay ka na. Masanay ka nang gawin yung mga bagay ng mag-isa. Hindi habang buhay nandito ako. Yan yung katotohanan na kailangan mong harapin. Sakit man, pero kailangan. At wala tayong pagpipilian. Aba, meron. Maraming pwedeng gawin at pagpilian. Pero alam mo, naintindihan kita. Kasi mas pinili mo lang yung kung saan yung mas makakatulong sa'yo ngayon. Henry. May miss mo ba ako, Miko? Tayo pwede. Mas piliin natin kung saan tayo mas tatagal. Malalim yata iniisip mo, ah. Tsaka, doon yata kasama si Miko. Nangangamoy away kayo, ah. Oh, dyan ka pala. Kakulat ka naman. Kanina ka pa ba dyan? Narinig mo ba yung mga sinabi ko? Wala ka sa sarili mo. Malalim ang iniisip mo. Nag-away kayo nung best friend mo, no? Hindi naman. May kaunting di pagkakaunawan lang. Oh, siya nga pala, ba't ka napasyal dito? Birthday ko. Ayayin sana kita. Kaya lang, nakalimutan mo rin. Pero okay lang, alam ko naman na si Migo na lagi mong nakakasama. Ano, nakakapunta ka ba? Para naman malibang ka. Tsaka, para maiba naman yung mga taong nakakasalamuha mo. Susubukan ko. Huwag mong subukan. Susundin kita. Misal lang akong magaya. Tsaka, hindi ka na bata. Kaya mamaya, ha? Sundin kita. Oh, Henry, ikaw pala. Akala ko hindi ka na darating. Akala ko hindi mo pagbibigyan yung hiling ko. Akala ko nga pinagbawalan ka ng mokong na yun, eh, na pumunta dito.
Tara muna sa loob. Para naman makahaboy ka sa tagay. Mabuti. May nabutan ka pangalak. Tsaka buti. Matino pa ako. Pasensya ka na ha. Ito lang nakayanan ko. Ako lang mag-isa ngayon dito. Lahat sila nagbakasyon. Kaya, salamat ha. Kasi, nandito ka. Ako Miguel, mukhang marami ka nang nainom ah. Siguro magagawa ko na lang dito ay maglinis at ayusin tong mga kalat dito. Ano ka ba? Ikaw ang bisita ko ngayon dito. Umupo ka lang at ikukuha kita ng nakakain at maiinom. Hindi, okay lang ako Miguel. Ikaw ang magpahinga, tignan mo yung tsura mo. Mukhang marami ka nang nainom ah. Go. Henry, hindi ako magtataka kung bakit gusto kang kasama ni Miko. Hindi ako magtataka na kahit sino sigurong lalaki pwedeng mabakla sa'yo. Sa itsura mo, sa ugali mo, baka maalalahanin mo, Henry. Kaya lang, hindi naman ako si Miko eh. Kaya ang malas ko, diba? Pero, siguro naman, bitawan mo nga ako. Sasaktan ako sa ginagawa mo. Aalis na ako bukas. Iiksa lang yun ang pangubaon mo sa akin. Iiksa lang yun ang makikita ko. At kailan lang akong nawala, di nagparamdam sa'yo. Ganun na agad ang pinagkakagawa mo. Ano pa bukas pag alis ko? Tagal akong mawawala. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako babalik. Ngayon pa lang na hindi pa ako nakakaalis. Ganyan na yung nagkagawa mo. Teka nga. Teka lang ha. Ano ba yung sinasabi mo? Mali yung iniisip mo. Mali yung inaakala mo sa nakita mo. Mali? So ano yung nakita ko? Huwag mo sabihin na wala kang kaalam-alam, nagdikit yung mga labi nyo. Ganun ba yun? Saglit lang, Miko. Hindi kita maintindihan. Hindi kita maintindihan pagkatapos nung pinaramdam mo sa akin nung huling araw na magkita tayo. Hindi tayo pwede, di ba? Kaya mas pipiliin mo na lang kung saan tayo mas magtatagal. Oh. Ano eksakto ginagawa mo ngayon? Pero alam mo eh. Umuwi ka mag-isa mo. At kaya kong umuwi mag-isa. Pag sinabi kong tara na umuwi, tara na umuwi. Alam mo, Miko, hindi na kita maintindihan ngayon. Na sana, sa mga oras na to ay sinusulit at ini-enjoy mo. Dahil ilang oras na lang, aalis ka na, oh. Saka, Miko, naintindihan kita.
Lalaki ka. Lalaki ako. Hindi tayo pwede. Kaya mas pipiliin mo na lang kung saan tayo mas magtatagal. Sa pagiging magkaibigan. Tama. Oo, tama ka. At alam ko yun. Pero hindi mo maalis sa akin na mahalin ka. Dahil sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ipinamukha niya sa akin na hindi ko kaya mabuhay ng wala ka. Ipinamukha niya sa akin na mahirapan ako kapag wala ka. Pero alam mo, Miko, naiintindihan naman kita eh. Alam ko kung saan ako lulugar. Kaya didistansya ako. Oo. Lalaki ka. Lalaki din ako. Nahirap intindihin ko ano yung nararamdaman ko sa ngayon. Hindi ko matanggap yun. Alam mo, mas nahirapan pa ako nung makita ko kayo nag-ahalikan nung gagong yun. Anong ibig mong sabihin? Alaga ka sa akin, Henry. Hindi ko kaya makita ka masaya sa piling ng iba. Hindi ko alam, pero Henry, gusto kita. Diyan na naman yung friend natin. Ano gawa niya dito? Sis Mars, ano nang figure out mo dito sa friend natin na to? Ewan ko ba dito? Masyado ko nang tulala. Nakakapanibago ka na lately, ha? Aray ko naman. Parang pag-ibig na naman to. Love life na naman. Anong pinagsasabi mo dyan? Anong pinagsasabi ko? Ito ang pinagsasabi ko. Parang na-figure out namin sa'yo na in love ka. Kaya ako, napaka-marites mo masyado. Totoo yun. Napapansin namin itong araw, para kang in love sa kaibigan, parang ako. Ano sasabi mo? Char lang naman, pero ma. Oo, kung mahal mo, ang kinin mo, lagyan mo ng titulo. Paano pag ayaw talaga sa akin? Pero kung nahihiya ka at takot kang mahusga ng tao, sagipin mo yung sarili mo sa kahihiyan na inaakala mo. Paano pag napasubo na at nasugal na ako? Eh di subo mo. Ito naman. Parang tanga to. Oh, ano? Eto, ha? Dahil ha, may isa kaming bibilin sa'yo. Oh, ano yun? Makakapagsinungaling ka sa ibang tao, pero sa sariling hindi sa sarili mo. Mali ka naman sa Smart. Oh, ano? Okay ka na ba? Basta yun. Dalawa? Okay ah. Thank you.
ginagawa mo dyan? Wala ka na bang magawa sa buhay mo? Oh, ay parang nakakita ka naman nata ng multo. Akala ko aalis ka. Sa isang araw na lang daw, katawagan ng kagabi. Ikaw, ba't nandito ka? Tsaka, bakit hingal na hingal ka? Ako... Akala mo ako yung nakasakay dun, no? Oo. Akala ko nakalis ka na. Akala ko umalis ka lang, hindi man lang nagpaalam sa akin. Akala ko umalis ka lang, may sama ng loob sa akin. Akala ko umalis ka lang, hindi man lang... Alam kong sa ngayon, malabo pang lahat para sa akin. Hindi ko pa alam kung ano mga bagay na pwede mangyari. Pero sa ngayon, susundin ko muna kung ano itong tinitibok ng puso ko. Hindi man normal sa paningin ng marami. Mahalaga naman nagkakaintindihan tayo, di ba? Oo. Lalaki ka. Lalaki din ako. Pero masaya ako. Naintindihan kita. At gusto ko lang malaman mo na andito lang ako. Natutulungan kang umunawa sa mga bagay na hindi mo maintindihan. Maghihintay ako hanggang sa araw na babalik ka. At kung ako pa rin ang laman ng isip mo, dyan sa puso mo, magpapasalamat ako. Huwag kang bumubulong-bulong dyan. Kahit hindi ka magsalita, naririnig ko kung ano yung sinisigaw ng puso mo. Huwag ka mag-alala. Pangako, ikaw lang ang nag-iisang Henry ko.